sa bota ng idyong na Catholic Presbyterian, kaya yung DOS o ba ni Brad Nelly niya, under ni Brad Mampera, chapter president, mula ni Richard Gomez Purmaus. Brad Crispin Tampos ang organize yung anak ator ni Tampos po na siya sa Jusnong o nag-aagal po sa Miyagi. Ano ka ron? Jubil Buster, salamat kayo na kurang kalitang kayo muna na ito mo yung patabi nyo. So, ang ihatag ni Jubilon Pastorel o ba na mga Gergalio o Palpatol Christ nga mo ang secret din, which is kumuning tabika o dagan kong makaki ang karong panahon na kay sinulog man. Labi na itong nasarino sa dagan. So, kumunin siya sa dagan, masikbi nga o gamit yung mga siguro na nakada. Pero pamil na tagamay base sa panudlo sa simbahan Katoliko Romano. Nga kining sa mga larawan, duha klaseng larawan suma sa Biblia. Duha. Sagradong larawan o Diyos-Diyos na larawan. Simulo kaya. Ang Diyos-Diyos na larawan, natin mga ngalan na i-mention sa Biblia, muna ngalan ni Baal, Sorod, Jana, Jupiter, Reyna sa langit. Muna yung mga ngalan sa Diyos na larawan, nasa 1 Hari 11:23 o sa Buhat 7:42-43. Buhat 7. O sa Buhat 14:12 mga kiksunan. Buhat 19:24 tama 35. O niya, kumingon na nga kining larawan sa Diyos-Diyos mo yung simbahon. Ang larawan sa Katoliko simbahon, amo naman Diyos-Diyos na atol pa ni Propeta Isaias 44:17. Simbahon niyo ang Diyos sama sa pagsimba nga inutanay nga magsimba, muna yung Diyos-Diyos na siya. O niya, unsa man ang mga bersikulo nga ginilit sa Diyos nga mga imahe. So, ito akong giminsyon. Ang sagradong larawan, katong gipuspusan sa pastor, bantay mo ito na social media. Pastor, ito gipuspus. Larawan ni Birhen Maria, larawan ni Jesus Christ. Sa ilan ni Katoliko Diyos. Wasay yun. Yung bang more than kumis ito sa ito, Salmo 74:9 na. Pero kung ikong tanaw ng Salmo 74:9, di kinilitra na mo gina, pero masabot lang. Ang kaaway sa Diyos, susod sa templo, maguba o mga arawan, maligyo na sa sabot na maguba sa arawan. Pero, karang nalarawan na kung nabinitahan na sa pare, kasi nga na, secret images na. Pero ang Diyos sa kanatugon kay kini passage sa Biblia, Genesis and Revelation, nag-ingon good ang kanatugon sa Exodus 35, versikulo 31-35, chapter 35, verses 31-35. Nga ang Diyos milamdag ni Bisalel, lamdagan ba? Pagkulit ang lain-lain klaseng larawan. So lain-lain man, buto sa mo, naganap ang pinpon si mga balaan na santos, si Birhen Maria o Jesus Christ. So ito pa, lain-lain klaseng larawan. So ito pa na nanay, sugo ang Ginoo sa taong iyang pili kapag buhat ang klaseng larawan. Apil ang Kirubin, asa Exodus, 25-18, bumong kayo. May ginugamit si Brad Mampera. Exodus, 25-18. Moises, buhat ang larawan sa Kirubin. Ay butang mo isi kakili sa altar. Tiniwala sa duha ka larawan sa Kirubin na ang presensya sa Diyos. Nakasabot mo si Kirubin ba? Kanang mga paggawa. So ay pusaro na Brad. Ang isang pangilan na nilarawan na Angel is pure spirito medici. So na yung Angel na pako niya yun. Huwag niya pako espiritu magpusabot na tatabang ni St. Michael Arcangel o ari din si Michael Arcangel sa UCR. Parang speed travel in your mind. Gusto kayo ng speed ba? Ari din siya gusto pa speed speed ako. Texas doon sa naso. Abot pa na. Roaming text. O ganang Gusin, gusto na. Pero mas gusto ang Angel.
ano na yung hulugan na, kanang iluwag na siya, pako, kaya sa may tawag pako, espiritu man. Oh. Pero ang simbahan, nagsugo, may pabuhat at larawan ang dili makita. Kung ano mga Diyos, di na makita, absolute invisible. Buhatan para natay, dayan-dayan sa templo ba? Na nasa templo, dayan-dayan sa templo, tas bumbong, butang, asa mabasa na? Salmo 144 verse 12. Ang templo ano na dayan sa mga satuwa. Salmo 144 verse 12. Unya, ako ito Ezekiel 41 verse 9. Sulod sa templo na larawan sa garubi. Ano na larawan sa mata ng liyo. Nya, butangan ba yan ito? Bisa mo lagi taong matarong. Wala na ito larawan sa taong matarong. Larawan sa tao lang ito. Pero masabot nga, namasun sa simbahan, larawan sa taong matarong. Ezekiel 41 verse 9. So, ang hihirma sa balikon ito, nasa Cathedral Church, Cebu City, dito na simba ko rin, nagamay kayo tao sa sige mo, pahintikan ko ba, dito ko natin misa, ito sa Dominio, nagamay kayo tao. Perfect na kanang tao niya. Sa Cathedral, gamay may nanimba. Ang sa Dominio sa Cathedral, larawan, ang sa Dominio sa Des Basilica, kung saan naman Kisway Campus, Grand Mayor, maura na o lahat? Video buro, video buro. Ona, doon na saka expert na maestro sa UC. So, ona nga ang imahe na larawan, ibutang sa altar. O niya, musabi ako baton sa mga larawan sunod sa templo. Kaya, ang mga reliyon putra mga inig, ako'y kailan na pasura na siya yun. Nasa mga anak, iyang anak, yaw-yan magsalasot, ibang dimension, nangigay, champion, 65 ka champion, ulo rebelde. Pero kung nagkinigirganan, iyang anak na, ako anak, yabag, sunod, pero sa imahin na may pagsunod sa sako yun, kaya ngayon, sa ito pa, andahan yun. Niya sabihin ni Mingo sa ka, Mingo Granada, Mingo G sa una, sa Kagay Dioro, Mingo Principio. Dito sa Kagay Dioro, ano na doctrinal teaching sa dili pa siya sa balon, GP mama. Sa dili pa mag-misa pare. Nay, may prosali informasi ito sa ilang sali ugon area. Yan ang sayang dito, ningon sa ito na kanang tsapila na isulod na sa Bornagin. Yan yun sa mga larawan ni Birhen Maria, ibalik niyo. Larawan sa ito ninyo, ipus-pusan. Yan ang pusan ng Bornagin doon isulod. Orang namatay ito. After 1 month. So, kakulpa tayo ni mumuspos ang larawan mga bigyo na. True to life sa ako na true story kayo sa Cagayan de Oro. Buhing na ako na simple diya. Pero bang simple diya, magkaday literal na naman, pero upan, buhing dito sa Cagayan de Oro. So, muna nga ang larawan, ito yung ambingan, taho, kaning igahin na sa lugar na balaan. So, muna nga punto dia, larawan sa Dominio, nas Biblia, larawan ni Jesus Christ, Birhen Maria, upan mga santos, naging Biblia. Naging ngalan ba? Asa mo basa na sa Dominio, kaya mo muna yung sintro. Bisayas, mo muna yung patong natao sa kabata. Tao ko. Sa natao, pitong Bisayas, 800 years before Christ, manawa pa ng tao. Pero ang Biblia, di gamit ang present tense na tao sa kabata. Orang ko na si Herando Bungitngit. Brad Herando Bungitngit, iksan mo siya ba? Karong January 31, makita na karong January 31 sa UCR. So, nagamit ko karong present tense. Pero okay, may makita. Makita ka karong January 31, 2024. Wala makita 15 January 15 ko karon. So karon ang gigamit. So mo ni Isaiah 9:6 na tao ako sa kabata. Present tayo sa ya. Tao sa to man tao ha ka man naglarawan sa para pagpila na nagpakatao ni Jesus Christ. Pero mao pinanunga sa Dominio do. O yung sponsor ng Dominio mao nanunga mo siya sa kagwapo sino mo din nanunga dai. Wapo ko pinubudiyo ko. Pero dili ko pinasig sa Katolika na
Pedro Galungsod, basta player ko to. Si San Lorenzo, San Pedro Galungsod, si isa itong basketball player. Oh, katawa mo na ni Bugtas, kaya nagbuki ko sa isa dito. Ang tagiya, patay na tao. O, di ba, magsanap si Erwin Corita. Dili, San Pedro Galungsod ba? Ang ina, katawa mo na ni Bugtas. Tanawa na basketball player mo na si San Pedro Galungsod. Tinawag na. Huwag kayo lima na kaya dili, kung na si Bana mo, binanarawanan. Kung dili ang kinarawanan itong tumong, Senior Santorinio. O niya, ang simbahan, ato nang iskutan ang Diyos ng larawan, ang sagradong larawan. Ang simbahan ang tulo sa fundamental sa Catholic Dogma, page 380 at 320 sa Dogma. Nga it is permissible and profitable to venerate the relics, the images of saints in heaven. Sa ito mo na igamit sa Iglesia Catholic Roman, venerate, respect or reverence, pasinungo kong tahon. Yan napay larawan sa Ginoo nga nagtugtungan ni Jesus Christ. Sa Jose mo na? Namin sila na may tila nagtugtungan. Ipasimba kayo na Diyo. Paborito na niyo, Salmo 29:5. Pero ako basa ang Latina Vulgata ng nakabag yun. Latina Vulgata yun yung magbasa. Kaya ganahin ng versyon ng Biblia. Inaplikta. Kiksuna. Karaan yun. Ito na ang Latina Vulgata Teresa 98. 99 na sa version, pero sa Kamusinyo Liam, 98, verse 5. Ingon rin. O simbaha ang tumbalan sa iyang mga tiil kay Santos kayo. Santo mo na yun, klaro kayo, literal, random itin. Musinyo Liam, random Pulido. So, Santo mo na yun, klaro kayo, 98 verse 5 sa simbahan ng tumbalan sa iyong Ginoo o kay Santos kayo. Kaya balaan kayo. Pero sa graduha rin, bumunan, lupa, mawas na yan na mga matay kayo. Di naman mo lang itong pastor kaya kung may bunalan sa sumbidya na ito, pero wala iba po na may kabuking din siya, kaya buhay pa siya kapatay na. Kaya nasa 1 Samuel 6:19, nirelate lang sa ako na kabinan. Murag sa ubang version, 70,000 namatay, 150,000. Lahi ako ba sa Biblia, King James, 70,000 namatay. 1 Samuel 6:19. Disrespect na nito, bugal-bugal naman. So, papatay sino? Muna nga, adunay mga larawan na karaan kayo, ibigayo kayo sa simbahan, giyapingan kayo, sa kung sa karaan kayo. Kaya, kaya larawan, matod pa sa buhat 19:1, 12. Jadi sa Latina Vulgata lang yapon, may butamit na ebidensya ba? Ini mo sikyo nga. Pasal na bigyan, pero simple mo yan, kaya po din simple sikyo. Ini, ang Ginoo mo gamit po, maghimo bilang lagi sa larawan. Mugamit pa, bilagi sa larawan. Hindi kayo, mag-uulin na ng upan, retros, kurluba, tapos una ang hogan ni lakla, larawan, pero mali. Ang mga katuloy ko, ako dito sa, kapit sa orang sa wala ko, kurluba. Bilang keluar ni. Oh, itu sa mungkin pada alam sa kereng kalapi buhul. Itu biko. Ang Santo Cristo gerugo. Labunan dagat itu ko. Tahu biko gerugo tu. Ya. Dengan mga kon itu mga tao lain-lain lugar na. Bisa kena mo ba dito? Ibili ko sa pag, pwede ka busukay mga kwan. Pampot kumay. Ingon minat keluar ni. Terus uban, nagamit po mga doktor, yung abogado, i-check up kung inuod po yung dugo. So, niya, nung resulta mo ito, maaktan ka mga sumana, tulong mo ito. So, musta ito ka, kalapi mo, iliman, biki, ito rin. So, muna patayanan ng aming anak, ang mga katoliko, 90% ignorant katolik, mawawag yung ibaw sa pina ko. Nagpalay ba ito? Nagpapipikto. So, una, kunya, si Jikyo, kung saksi ni, larawan ito na pinimulaya Jikyo, sa tuloy niyo. Maria, katulog, tutubig ka. Tadali, katulog, dito yung Jikyo ka. Buhay, terus, nung siya bingay, practice, ginakuha ng Jikyo. Ya, ginakuha ng sabi, Monsignor, linya sa Jikyo
malupit sa Twitter niya kay batang tisa na di Kiyo. Itong isakyan ang kumalabal sa kanyang kuwan. So ano traffic kayo? Ilam sa ibig, si Kiyo, harik sa Jumay. Yan, tagakuhaan mo siya ribit. Limang ko sa babawa. Sa ilan, tinali mo. So muna nga, ang imahe, images, dili na ilog ng Diyos. Ang mga kasagara, mga katuloy ko ito mag-iksunan, masubo na imo na badlungon. Bingo na nga. Sama ka rin, ikaw katuloy ko ito rin. Kailangan sa tuloy niyo, o imahe ni Jesus Christ, gamahanan niya dili. Gamahanan. Mana man niya. Satu na dili. Para sa kuha, ipuluyo na lang ako para ako. Ang mga sagradong larawan. Ikaw ang gamahan ko ni, ipuluyo ako. Isa ka na sa tuloy niyo sa Acts 4:30-31. O mani, sintro yung matubang Hilgalyo. Ningon sa King James Version. Yan, niatake, isa ito niatake ni Hilgalyo, kaya sa sumano, murag natuki may sa imong miko po. No, ito, di ba, sa radyo. Pero, amot, o dyan, subusa kayo na una. Ingat ito. Oh, by restricting, ano by school ba? Ibakyaw mong kamot. Malawak mong katigalahan. Pinagi sa ngalang malang bata Isus. Satu, balaan, huli, santo, bata ninyo, huli sa Jesus. Satu ba, pag-anan mo ka ng mga Katoliko nag-aana din sa tuloy ninyo, isalika, siya, patubalan na yung naigano, patubalan na yung sasabat, number at aganan, di ba na sa minig ka? Patubalan na. Oh. Satu ba, nagawat na katigalahan, milagro, inabi sa arawan sa tuloy ninyo. Niya sa 31 verse 31 sa Acts 4:31, samtang sila nagkampo, ni kurog ang nilutangan. Kurog man. Nagtigong sila man. Niya, kisam itong itubang na nila. Kaya kaya Acts of the Apostles, dako na si Jesus Christ na, yan ikaya ba sa langit sa buhat uno-uno? Buhat uno-uno siya. Ikaya ko, kung sa langit. Ya, dia ni bila cerita, kaya mas templo. Ni kurog. Kisam itong sa tuloy-huli sa Jesus ito. Away lang itong isimba. Sa mabasa, Mateo 3, Mateo 2, Jesus 11. Ang sa kabata, isimba rin. Di dapat tayo. Isimba. Ato pa dahil si Santo Niño, ito ba sa pag-ampo? Larawan ito ito ba nila? Pero wala mo simba sa larawan. Kundi, awat ang mag-ampo sa larawan, kundi ang ginarawanan ng buhay. Ngunit pupunta na asa ng basa, ginarawan ng kipuan. Bili ka na. Ang ginarawan ng kipuan. Oh. Liberos 22:29. Atong hinting atong baga. Salmo 98:5. Yan, simba. Pero ang punto niya nga, Liberos 22:29, isuta ni Pedro Almoro. Ang bitin atong baga, nga katong baga sa bitin, mamayo kumutanaw, kaya nagkamapatay sa una nito. Kunya, nalamdagan sila, napagbuhat ng bitin ng kumbaga, kaya muta na mamaayo. Kaya mga tao, na-misinterpret na ang bitin niyo, gamahanan ka bitin na ka. Gamahanan ka. So, nasubong ginoon yun. Gumpahan ang bitin na kumbaga. Ano man, ang mga tao, na-mislave na. Mislave na? Ano mga, bilagro ito, ma-mislave. Iyan na siya wa. So, ingon man, gamahanan ka bitin na ka. Subong ginoon, Isaiah 40:7. Ingon ng Ginoo, gupak na raw sa bitin. Asa mabasa? 2 Hari 18:4. 2 Hari 18:4, gupak na bitin. Unya ang buhat isilbi dosi katapusan. Sa ingon niya na bisan lagi kapion ang mga masakiton, kadtong gikan sa iyang lawas ng mga pahit o tampi, ang mga sakit ibiyat kanila o ingon nga ang espiritong dautan na mahawa o numeros 19:12. Punto, Latin na pagkata, ang Diyos naghimog milagro pinagi sa larawan. Na may punto.
sa Monsignor ang dere. Sa ato ba gamito ning larawan sa milagro. Usa sa bilin sa Tagalog. Kaya kaya siya kunang pinigusin, sponsor ng sa Prande sa City Plaza sa Musura ni Bradadam. Tago kay nga taga karon. Una yung business, ingon siya na. Kanang ako ng friend. 5 años. Sige kasakit, sige ka hospital. Bigo ng hospital po, Cornelio Comanero. Naguli anak doktor, so doktor. Hospital na semana, balik na sa hangtod na naunti sa Cristo, at nagsusunod ka na sa ilang, kagod mo sila karon. Ako, nilabalayan, argaw siya po. Iyan di kukta ng bata o gana yung ako. Iyan di skritong, ano ba? Gampo ba? Hangtod karon, may edad na kayo, huwag niya palipalik sa hospital. Ika sa 5 años. Ato ba? Sa ikaw ang istorya ng paniwalya. Kung istorya rin. Ato ba? Ibigan sa larawan. Inagi sa larawan. Andiyan. Huwag kita. Only God can make miracle. Salmo 78 verse 72 verse 8. 72 verse 8. Andiyan sa baka gamak milagro. Ang mga balaan ng santos wala. Diyos ang yun. So muna nga, simple din nga, ang 3 kinds of worship, ang panuno sa Iglesia Católica. Number 1, adoration, supreme worship. Ano tayo na nga pagsimba? Salmo 4, hataas na pagsimba, rebrido sa Diyos. Ang ikalawa, veneration, o 1, dulya, so respect or reverence. Asang pasang tikso na, doon yung images of Santos, umato pa sa lupa. Dan yung Diyos ko, the size of the city. Kung sabi na nakutan ko, si Harit na profesor na yung pa, umisimba ka Daniel. Umingo si Daniel, aningo si Harit na profesor Daniel. Kanang likod mo, muna yung Diyos na labing kamahan mo yung simbaho. Muna yung education ng likod, samtang ang Santos, ay namatay ka sa nanay na naman Daniel. So, pang lugar, muna yung ibinire. Kanya, ang special veneration, address of Virgin Mary, Lucas of Protection. From now on, all people will be present. So, muna ako ikapapit sa atak ni Brad Jubilong Pasero sa Tima na secret images. May ganun nadalan ko ang Latina Bulgata kay Daningasan. Kung na ako i-brunto yung hayag. Expert may sa Yusin na yung tanaw. Hindi yung sa basta ito na mamit mo natin. Dua naman yung nagkatlan, nag-awisyo kapag meditation. Yung mga Special meditation, katulong. Ikatulong. Very many. My research is meditation. Sa binisaya pagpamalando. Alindot na, pumalandong yun. So, salamat din sa mong pag-ampit duga. Niya, orang pampitan, larawan na sagrado, Diyos na larawan. Ang gidilis Ginoo kanang Diyos. Yamingon sila, tanan, larawan, iyan siyawa. Wala po, tanan ang gawa sa mga tugi, nga asa mo ba sa yawa, nagingon nga, ang larawan, resipa sa Diyos na larawan ng yawa. Hindi mo basa na. Yang absoluto bagi ang Diyos, huwag mong buhat ng larawan. Mingo sa absoluto, huwag buhat. Wala ko mong basa ang Diyos ng buhat. Napin niya kami siguro. Mingo sa nagpubuhat, pero ay lang simbahan. Anak, liga sa simbahan. Oh, Mr. Rom. Ato kayo distinguish lagi. Oh, microphone. Ang sa Latin language is latria, adoration. In English, latria, Latin, English, adoration. Ngayon na, veneration sa dulia, veneration sa English. Dulia in Latin, veneration sa English. Yeah, like, I often heard, no? Kasalanan kong mapaminaw, ang translation sa adoration kay simbahan. Likewise, ang veneration sa simbahan, daily. That's why we are vulnerable, susceptible ka sa atake sa mga protestante. Na itong translation sa adoration in Cebuano is simba. Likewise, with veneration simba, dili. Ang veneration in Cebuano is pagdaing. Pagdaing. Hindi na kung tanan. How do you die? For example, natubaka sa image of the Virgin Mary. Kung saan mo pagdaing ang Virgin Mary? Nasa Bible, listen and you among women. Kung sa'yo sutin na Elizabeth, listen. That is how you pagdaing ang Virgin. The other meaning is
Pagdaig paghimaya. Basta ka ni Santos, di ka mo simba. Pagdaig ka itong gamiton, the word. Kung di ba, paghimaya. Ang gamiton ni Sir Fernandez, respeto, correct? But respeto is very much common. Pagdaig yun, that will differentiate sa adoration. So, ngano nga, sige tatatapon na nagsimba ka na gano'n, because we translate the benediction into simba, hindi pagdaig. Pagsimba sa Lord Jesus Christ, Santo Niño, adoration. Pero yung larawan, in Jesus text, benediction, magdaig. Kasi itong daig yung ibigay sa Virgin Mary, listen, are you okay? What about other sense? Martyrdom. What is meant by martyr? Kaya masagot mo sa martyr sa kasagaran. Martyr means sacrifice for mission. So, we mag-guide kanila, we venerate them because of the martyrdom of the faith. Salamat kayo, Mr. Yan. Sakto ito yung mga bukti na, pero ang kami si Bad Federation sa Dugma, page 350. Dugma. Simba. Ang tawag kapag ng-eskwila mo, ang tawag ng historical sa English, sa Tibong Kalibutan, sa Amerika, sa Pilipinas, historical diction. Diction means the right choice of word. The right choice of word. Ang tatlo na gamiton ng word. So, Plato na sa Latin, Latria, adoration. Latin, veneration, gloria. Then sa Binisaya, ato mag-differentiate ang adoration ng veneration ng simba. Simba, adoration. Pagdaig, veneration. Manibyo dahil. Salamat, Mr. Salamat sa pagdugang. Adam, Amber. Salamat kahit UND sa pagbati sa securities na salamat po sa video ni Sir Ernie Agapay ng katulog sa XP graduate. Yung igsoon, samtang nagkawal na sa maestro, Marso Fernandez, ang nato sa nyo ang hikayon sa mensahe ng Secretary President. Malayan si Brother Adam Amber. Thank you, Brother. Tingnan ang mga speakers, ang una itong mga speakers. Ang nata si Brother Chikyo. Dari sa Isa. Kuha nga. Limot mo sa kadayda. Baik, meja na. Meja. Brother Sil Nagay.